Ano? Sobrang. Asa? Ito sobrang. Ano si RM? What? It's for Kuya Jugs, Ay, kapal. kayo ka? Wow! BTS na po. Namiss mo. Yang BTS. First time na Lumorder mo tayo sa mga BTS. Halaga na yun, diba? You want it. But it's so mahal. Gift to Pingkay. Salamat! Salamat si Ate Pingkay. Ipatindugayang kay Bibi. We will take a video. No? Patayo ay say-sayang. Mama, manila. Si Bill na, si Bill. Ay! Wala may kwanto. May ulat mo. Cute! Mahal mo siya. Kuya, oh. RM. RM. Yan eh. Kasi sugar na. Sugar. Titiwan. JK. Dahil ako kay Jungkook. JK. Ay, JK. Si Jin.
siya na with picture. Makapal. Makapal and it's so nice. Ala picture. Kay Jukes is word sign. Imo picture. Ano siya? Okay? Hindi, video. Manta ba naman? Batong black ano? Again, we get laying white, saying down here, you see what's happening? You see what's happening? What would you speculate is occurring? Siya lang nakapungko. Siya lang nakapungko. Ang sa kanila namin pa. Yakit snake? Yakit snake? Holding. Ha? Ha? Oh, wait. Sabi ko sa mga sa mga kapatid. Kaya niya nagbuwan ng kapatid. Well, ha? Panguntan eh. Namin ng black. Yeah. Japan. Nakatalikod sila. You can borrow it. Ala, may picture. Nakatalikod sila. Same tela. Ano, ganda yun. Pero sila brand, no? Oo. Isa lang gikuhaan. Pati ana,